Hello mga Indians! Good morning! This is BTV. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Click the notification button para ma-update sa video na upload ko. Mga Indians, ang vlog natin ngayon, dito pala tayo ngayon sa Weltec Lingayen, no? Vlog natin yung vlog natin yung Kawasaki Barako 2021 model. Okay mga Indians, tara na, pasara po tayo. Mga Indians, dito po tayo sa Weltec, your key to a new life. Okay mga Indians, pasok na po tayo. Mga Indians, dito po tayo sa Weltec. Ito po yung mga Indians, Barako 2021 model. Ito po yung itsura niya. Pero mga Indians, pala siya, carb type pa siya. Hindi pa siya yung sinasabi nilang FI, no? Ito yung niya, yung design niya, yung tangke niya. Tapos electric start. Tapos dalawang dalawang shock na dito sa likod. Tapos ito yung swing arm niya. Tapos ito yung tambucho niya. Meron siyang dito. Meron siyang protector. What? Bali yung size pala ng yung gulong niya is 3.0. Okay, tapos yung hub niya ganun, pang heavy duty, malaki. Tapos ito yung ito yung flasher niya. Okay naman, tibay naman. Tibay yung flasher niya, Okay. Tapos yung sprocket niya, size 33. Mabilis to pag pang single lang, pero suggestion ko kung mabigat ang kailangan palitan nyo tong niya, palitan nyo yung sprocket niya, yung mas malaki. Ito yung makina niya, Kawasaki. Ayan mga Indians, carburetor type. Ito yung design. Tapos yung gulong sa harap is 2.75 yung sukat niya, yung gulong sa harap. Yung niya, yung ito yung yung ilaw. Tapos dalawa lang ito, yung sa gasolina at saka yung sa speedometer niya. Yung brake niya. Tapos yung dito, yung high and low. So yung headlight. Ito yung flasher. Yung susian niya. Tapos mga Indians, kung magtatanong ka sa presyo nito, ito pala yung presyo nito dito sa Weltec. Pala yung presyo niya is, yung down payment niya is 6,900. Tapos yung monthly niya 4,395. Ito mga Indians, ano pala to? 4,395, may rebates na 500 in 1 year. Kaya ang babayaran na lang kung gusto nyo kumuha dito sa Weltec, dito sa Lingayen branch, magiging na lang siya, 3,895 in 1 year. Tapos after 2 years na, ang rebates niya is 200, kaya magiging 4,1 na lang 95 after pagkatapos ng 2 years diretso hanggang matapos. Tapos may libre siyang isang buwan pag updated kayo. Na lang siya, yung 4,395 libre nyo na, kaya ang galing. Kaya marami palang promo dito sa Weltec pala. Kaya yan yung Indians, kung gusto nyo kumuha ng Barako, dito lang kayo sa Weltec Lingayen. Okay? Yan ang mga Indians, no? Salamat sa panonood sa ating vlog sa Barako 2021 model dito sa Weltec Lingayen, no? Sana nasa mabuting kalagayan at keep safe everyone, and more power, and God bless you. Bye-bye!